Okay, dahil before kita mag-start sa atong vlog, dapat manami ang skin. Kaya basta masalaan ko, di ka nga daw disco ball. Pero pa na lang hining-hining. It's just fired. Hello mga day. Okay mga day, ay kita subong sa may Harrods. Di naman kita subong makaon. Gagamo naman ni subong atong i-review ang ilang food and the ambience. Pero feeling ko gamas namin ni siya. Kado ka namin sa iyang interior, kado ka namin sa pagka-design. Pag syempre subong, wala pa masyado tao. Pag nasunan na namin ang gidayon niya, kay ka very accommodating sang ilang staff. Hindi ka guys sa isa, ito yung ito ginatulog. Pag gidayon niya ito, man sa vlog, subong ito ka namin sa ila. Tapos ito ka buot sa iya. So nagkuha na siya sa order, ato na itong order. Okay? So subong, sigurado na ito dahil may phone ako dito subong, kaya nga basaon ko ginangakon nga mga question. I was very happy sa previous video kay kadamo sa positive feedback. So syempre ang iban nagsuggest na kung ano ako nga dapat nga i-obrahon. So ang topic ng subong is anong natabo before ko nagpa-Bangkok, din ko nag-work. Amo na siya. Kasi syempre, ginsugo ko man ako nga friend nga mo na i-comment ya. Parang at least may sequence kuno abi ang akon nga flow sang vlog. So syempre ginsugo ko siya nga mag-ask kung sa diin po ano akong experience before coming here. Nga before ako nag-teach, before ako nagpa-Bangkok, nag-try man ako sa akong luck sa pagpangita ng work sa Manila. Pero feeling ko doon, hindi siguro pwede sa ako ng ang work dito sa Manila. Nakatak ko kaya nagbalik si Chai, namangkot siya ko ng tubig ko may ice pa o kung wala. At least grabe ilang service nga pati na ginapamangkok din nila. Okay na, so balik sa topic. So before ako nagpa-Bangkok, gintry ko akong nga luck nga pangita obra sa Manila. As tanan man siguro nga mga probinsyano amo after graduation do ma-seek for greener pasture. Kag amo gina din ang una-una nila nga kasuan. Syempre ma-i-try sa Manila because medyo madamo opportunities amo na be. Pero sa ko lang gida, kung hindi ka gid amo na kagati do ka budlay, it's very hard. Mga buhi sa Manila, feeling ko lang so, hindi siya para sa ako na, base ko ni bash ko sa mga taga Manila, pero based on experience, so kay kabudlay sa traffic, kabudlay sa obra, basta kadamo. Pero based na sa akong experience, kaya nga may iba naman niya nga okay man, naging successful man sila, may mga classmates ko nga after graduation, nag-succeed man sa sa Manila. Pero ako siguro doon hindi. Though feeling ko destined ko nga mangin RD sa Bangkok. Kag syempre, subong Vloggir muna. Sa una-una ko yung pagkato sa Manila, syempre nagsakay ako sa barko. Kaya ang barko medyo barato. Pag syempre kung magpa-Manila, kag naka-aeroplano medyo mahal. Kag syempre mangita ka palang work, so nagbarko ako. Pag syempre mas namin na daya ang fan sa barko, wala ay sa wala sa first class, ako sa business class, ara sa economy. Tanan may mga aranda gahod-gahod, tapos nang may mga bata nga nagahinibi, ang iban may mga karton nga may mga manok, ang iban tutuod din na gali nga, ang iban may bayo kag may mga utan. Tanan nga klase ng tao makita muda. Tapos okay. So syempre kung nara ka na sa barko, pilad ka oras. If I'm not mistaken, siguro 18 hours nga ka na sa barko. So syempre matulog ka, makaon ka. Samtang ara ka na sa barko, you're going to meet mga upod, may mga kakilala, storya-storya, syempre para malingaw. Kagsang una, hindi pa na yung video uso mga YouTube, wala pa na yan. Pag wala pa na uso mga telepono nga may mga kung ano-ano pa da, syempre bored gagid. So ang humuon mo, makipag-istorya ka na sa mga, syempre mga pasahero man, pag kung mga ano-ano, kung storya-storya, kung di ka makadto, amo ni. Pero ang kaladlawan ng daki, kung malapit na ang magdungka ang barko, bao, Diyos ko, ang ginistorya mo ito nga upod mga Ilonggo, before magdungka ang barko, kung makita mo na siya liwat, hambalo niya na ka. For example, nagstoryanay ka mo about sa mga kung anong purpose mo nagkato sa Manila, amo ni. So pag lapit na ng madungka, makita mo siya liwat. Pag istoryanay nyo, hambalo niya ka na dahil nga, ay pre, mauuna na ako kasi nga susunduin ako ng aking pamilya. So meron akong mga kaibigan sa labas. Wait, amo ng accent. Diba bongga? Ilonggo accent pero Tagalog. Din ka daya sa barko mo na nakita. Di kung nag-aeroplano ka, wala ka na sa mo na experience. Wala mo na enjoy ang fun of traveling. So kung sa inyo, pa Manila ka mo, try nyo barko, pati yan. Wala na nasubong ka doon, di na nauso nga nag-barko. Kaya nga, feeling ko same man lang ang pamasahe. Kaya nasuato na ako sa Manila, no? Kung ara ka sa Manila, grabe ka din busy. As in busy. First time ko nakakita ng traffic, ng amugin na ka-traffic. Tapos ang mga tao, nandun, girinual na lang tanang ng mga tao. Tapos, although sa kundi ko naghalin,
May ano man sa mga tindahan, medyo gahod sa mga bantayan sa lakihan gahod, pero times 10 pag isang digdo. Pag abot mo pa lang, amo na dahil ang matangtan mga gahod-gahod. So ngita na obra. Ako sa una, medyo mahilig ko sa medyo social light, pero light lang. Amo ginako na namiyan. So one time, isang araw ko sa mall, nakakita ko na sa flyers about red ribbon. Nung araw na ginamba ko ng ang chain, red ribbon. Tapos syempre ako man pagkabati ko red ribbon, ay doon ka namin na siya nga daw pastry shop, kung mga sa una namin man din. So ako muna nag-apply ako. Bo syempre with all the guts and mga experience ko man na batunan ako. Kag gin-assign ako sa Libis. Pero as a background wala kuya kaagi work as a service crew. So bali first time ko nga maka-experience nga sa service industry. So sa red ribbon mga dahil hindi red. Siyempre Ilonggo. Kasi Ilonggo Vloggir, red ribbon man ginatutunan. Pagaling kay siyempre yun namin unta red ribbon. So dito ko nag-ubra. Tapos ako dito. Though siyempre wala ko idea ginaamin ko ganiya nga wala ko idea. Ang red ribbon na namin siyang sa Libis, namin allocation, tapos daw kadamo sa mga tao, tapos daw medyo social na nagkakadto dito. So imagine yung setting namin nga place. Ang mga nagkakadto mga social. May babae nga nagpalapit. Example, ang babae nga may handbag, may namin kabayo, may Chanel ako mga ano. Tapos nag-order siya ng cake. Saling niya, pwede isa ka box ng chocolate cake. Nautod na naman, kaya nag-abot ng amon ng order. Before ako mag-continue, ihamba ko na sa inyo amon naging order. Mayroon kami subong carbonara, bacon carbonara, hot mocha, chicken pot pie, kag mayroon sila free nga daw cookies. Free naman siguro. Feeling ko lang free. So mo siya maging order. Kasi syempre may tubig dito. So red ribbon balik sa red ribbon. May nagtulod, social. Dala-dala ang bag sa crook of her arm, o Vloggir. Dala-dala ang bag nga malahalo, tapos order. Na pwede isa ka chocolate cake. Since wala ako sa minabanaan. So nakuha ng diyang chocolate cake. Ginpamangkot ko siya yan. Ma'am, dine-in or take-out. Imagine na pala kung nga embarrassment. Isa ka chocolate cake. Kung sa paminsa mo, isa ka chocolate cake, i-dine-in niya. Siyempre take-out. Siya wala siya kapugunan ka ba siya. Wow, grabe ka naman. Feeling mo maubos ko yung isa ka cake. Nagamo mo na siya. Pero ito ka namin sa iya. So digtoy ko na naka-experience sa una nga sa service industry. Tapos, sang mga siguro after mga 3 days na to, may nag-invite sa ako niya mag-swimming. So ako man niya, sabi ko okay lang na iyang mag-absent ka. Kahit syempre hindi pa mag-employee, daw trainee pa man lang. So sabi ko gidya, pwede ka lang niya mag-absent. Kasi syempre mas-swimming kuya kung absent. Tapos the next day, ginakigan ako kay hamba, diin ko nung nagalit. Tinagamba ko syempre nag-swimming. Sige ay nakuha mo pa yung mag-swimming. Ay, akong service crew kaya galing, di wala ka na right yung mag-swimming niya. O kung mag-enjoy, kaya amo nang imuubra. Which is, para sa ako na unfair. Amo na, kung let's say, syempre kaya bago pa lang ko, amo na, hindi pwede. Tapos nagambanay ko, ay mag-inamo nito, hindi na kuya ako mag-ubra sa amo niya. Amo na siya ako, hindi nga feeling. Ang pinaka-last na, sang gabi nga syempre nag-swimming na ako nag-absent. Pagkabalik ko na nasang the next day, ang gin-assign sa akong kabulukan ko ay aside sang matindog sa may pertahan nga mag-greet dira. Do pero sa may Harrods, ilay at staff toy ang gatindog. Kasi dito patindugon ko nila ka mahala ko mang-greet. Hello ma'am, welcome. Hello ma'am, welcome. Vloggir. Sabi ko hindi na maayo. Ang pinaka-worst, ginpatindo ako siyempre man as an obedient nga employee, bono ninlo man kuya. Pero sang gabi nga nag-pray gid ako. So ginhambal ako gid bow Lord, gid bilang plano mo. Sa aga ko magulan, ma-resign ko dayon. Pagbugtaw ni Maninay, nagbaha ang Cubao. Sa Cubao gali ako nag-stay. Imagine April, summer, nagbaha ang Cubao. Kaya nang buot silingon sina 3 days ago pa dapat nag-resign ka na. Kaya hindi na dapat para sa inyo. Okay na dahil makakuha na. Kaya hala kawit-wit. Daw ginakapoy man ako. Amo na siya dangin hamba ko dahil cookies pa lang dahil kampiyon. Ako, kung ano ko na feel ko yaya sa isa ka restaurant, ihambal ko gid. Wala man ko na di affiliation, pero kung na nami ako ihambal ko gid. Ilonggo Vloggir approved.
Kaya lason gali dahil ito permi ko na anad sa mga Starbucks hindi dyan nga ito. Wow, Diyos ko ba, sige may mga bumba lang ako ng mga doon na anad ako permi sa mga Starbucks na drink. So first time ko nang mag-drink sa Harrods nga mocha. Okay, mocha. Namit man dahil sa mocha, namit man. Pero tanan na lagi ni manamit. Do pares mo sa Negros, tanan manamit. Ang nag-abot lang din yung bagong order, ang chicken panini. Ito namin ang presentation. After galito sa natabo sa ako sa Manila, nagpuli ako. Umuwi akong luhaan. Tapos, syempre, dito na lang ako nag-apply. Pag mo na nga, in all honesty, gusto ko gali maging teacher. So, dito nag-start akong career. Tapos, hasta na nga sa lingko, hasta nag-venture out na nga makadto diri. So, muna siyang continuation sa akong nga vlog from last week. Sa mga nakambagal nga, hindi ko sila gawa ka inchindi. Diyos ko, pasensya na. Sa lason lang, kung makaano na ako, establish na ako sa akong branding as Ilonggo. Maano na ako sa, pwede mo Tagalog, pero subong, medyo comfortable kung mag-Ilonggo. Sa lason doon na sa dahan ko. Ang ilang carbonara. Hindi magiging sila nga kampiyon, pero namit lang. Tapos nagkao ko sa ilang chicken panini, sus mas kampiyon niya ang ginakanan ko sa una sa jeans burger. Pero tawag ko na sa una sa jeans burger. Mas namit to yan. Kagbarato pa, 20 plus lang to yung ilang clubhouse sandwich. Namit. Kung i-rate kong place, ang iyang location, ambience, ari ni siya sa balaan? Sa may Central Embassy. Ang iyang location, 8 out of 10. Pero ang food, 9 out of 10. Basta sa huli, may harap ko na makakatuan ng 10 out of 10. Nung dumang ko lang, kagina, siyempre nag-church kami kay Sunday, so may lalaki to kagina nga naka-Burberry. Tapos si Dilo na mangkot. Ano nang logo sang Burberry man? Tapos sabihin ko, ang buta daw kabayo na gumay. Tapos ang na-notice ko gali, imagine ang Burberry kabayo, ang Polo kabayo, ang Hermes kabayo. Di ko nang tsura mo ulit do kabayo. Bungga kaya, social kaya day. Da ka nga level. Kung may friend ka mo da nga daw kalukalike sa kabayo, baw, migahan yung gid. Kaya ang leveling sinaya day, Hermes, Burberry, Polo. Pag kung mga ano-ano pa nga brands nga puro kabayo ang design. Malay mo da so, tsura yan ang ibutang sa logo. Hashtag, sorry but not sorry. Vloggir. Joke lang. Amo lang gani ko maglantaw kasi. Naman dahil nakadungan naman ako dahil na-notice ko bala. Nga every time ang mga libak kung kakadunlan din ako. So seryoso lang. My friend ko ayhan ng itsura do kabayo. Kaya nga last time ng libak man ko, nadunlan man ako. Subong, nadunlan man ako slight. Sang ginhamba ko nga ang mga friend dito ang itsura kabayo, basi muna sila logo. Malay mo, background sila sang Hermes. Tapos makabutan da Hermes, itsura yun. Napit na kami di maubos dahil. Basi na naman pahalin no naman kami. Hindi wala din sila pahalin. So as last piece of advice ha, kung may mga friend ka mo da nga daw itsura kabayo, sus alagaan nyo gid. Kasi sa uli mahal ina sila. Okay? Bye! Be good!